luto. Crispy spare ribs. Spare ribs na. Baka. Ayan o. Templado na to. Yung kamatis no. Napakuluan na. Kawan. Yun o. Buwis dyan sa ano eh. Ulam pang hapunan. Ang dami ditong alimango oh. Ano bang tawag dito? Yawa ka nagagat. Nagahabol. Galit na galit. Gustong manakit. Yun. Sarap ng ulam eh. Masarap ba? Asa na? Ayan o. Guntot o. Malapad. Malaki. Ang laki yan ah. Ayan o. Ay. Juan. Pawikan. Sige, sige. Ahon mo sir. No, pawikan. Nagkampay na eh. Mapawikan pala dito. Oh, pawikan. Oh, pawikan ba? Pawikan. Up. Ano to? Pawikan nga. Sige sir, panlaki. Oh, nalagot. Pawikan ano? Oo. Grabe. Patid. Kabir. Kabir. Pwede na. Ayun, nadali mo si Aling Nora. Ah, tulad nung kanina ah. Tulad nung uli mo kanina. Nakagano si Aling Nora. Hindi mo kong bigla eh. Nora. Gusto kong kasahan ito. Kaya lang ko'y tinatamad. Ayun oh. Pilig-pilig si Aling Nora. Oo. Nangingintab. Pumapalag pa. Tayo na huli ng pusit. Pusit ba? Oo. Sarap kaya ng prito nito. Mas gusto ko ito. Itong Nora. Kung malakapas at saka Nora, mas gusto ko itong Nora. Oh, saktong pang ano? Saktong pang prito. Oh. No? Kita mo? Malabo. Malabo ang ano. Malabo ang... May kasunod tayo. Ha? May kasunod. Dahil tao. Ito na yung paligo ano? Ano ba ito? Tawag Alsaip. Alsaip Beach? Alsaip Beach. Nag-alisa na yata. Yo! Good morning. Umaga na, lumipat kami ng pwesto kasi binaha kami dun sa unang pwesto namin. Umalis kami dun. Nag-high tide. Kaya nandito kami ngayon sa bagong spot. Lumipat kami. Yan yung mga kasama ko. Si Nasser, si Dong, si Noel, si Rone. Ayun. Yan o. Ito naman yung dating pinupunta namin dating pwesto. Kaso pumunta kami sa malayo. Nagbabaka sakaling mas maganda yung kagatan. Kaso matumal dun eh. Lakas ng alo ng dagat. Ngayon dito kalmado eh. Doon ang lakas. High tide pa. O, diba? Hatak dong! At meron na. O, yan na. Unang sibad dito sa nilipatan namin. Malakapas yan. Oh, wala. Meron yan. Ay. Nakakain pa lang eh. Yung maliit mo. Kazap. Tingnan natin baka meron yung kay Idol Fernan.
Ha? Meron? Wala? Bulok. Dagir, bulok. Wala, isang walit na bitbit, oh. Ang pakso. Oo. Talaga ha. Ayun, may huli si Ronnie. Malaki yata yan, sir ha. Pagi, animal. Ha? Yay! Kaya bang iahon? Ay, kaya. Pagka kaya di, ha? Ay, baka talakitok yan. Talakitok ito. Maganda yung ano? Magandang luko. Pahingin ng gloves. Malaban ang puta. Idol! Ito na! Yan na yung inihintay mo, sir. Sana ano? Sana hindi big-big. Sana! Big-big. Ha? Big-big, hindi big-big. Isda talagang malaki. Mamaw. Talakito, inshallah. Talakitok bayad. Oh, video. Ayan na. Animal. Hindi nada, bata nada kulo nakar. Aywa. Utang na pitpit. Ha? Ponox. Malaki sigurong bunok. Malom. Ay, shit. Tulingan. Ay, hindi. Tulingan. Talakito. Yan, talakito. Aywa. Talakito ba? Na. Ay, tiputa. Nakakantang ah. Nakakantang. Uli na, Nasir. Ayoko. Nadaanan na siguro Oh, yan eh. wasak yung ano oh. Nakapadura. Laki. Nadaanan lang. Ah, hindi. Laki na huli. Huli Lalo yun, ang taga. Sa'yo na lang, Dong. Eh, par Noel. Okay, Noel. Bigay mo kay Noel. Ang laki. Ah, saan? Aywa. Ayun. Ay, wala, boss. Big boss. Oh, nagpaanod si Ronnie oh. Ang ganda ng paanod niya. Diretso dun sa gitna oh. Ayan, nabangan natin yan kung may mahuhuling malaki. Di ba oh? Ayos ah, ang ayos ang timon niyan. Oh. Si Ronnie oh. Malayo na. Another bit. Bilbil na naman ba? Ay, hindi. Malapad. Asa na? Uy! Bakuko! Bakuko yan, sir! Ayos! Kuta na, kuta! Lapad, bakuko. Ay, bakuko. Pakol. Oh, ayos yan oh. Ang pakol. Ang pakol ni Angkol. Pakol ni Angkol oh. Pakol ni Angkol. Nakadali ng pakol kasi si Ronnie ah. Oh, di ba? Ayos. Oh, di ba? Wala pa din oh. May pasok pa sa bukas?
Yun, uwi na. Matumal ang kagatan. Yun o. Pack up na. Uwi na. Si Nasir na lang maiwan. Nasir, mapiro ha? Ay, mapiro. Alas. Matumal. Kaya uwi na kami. Uuna na kami kay Nasir. Maiwan siya dito. Oh. Ba't no leg working? Ang lamig. Ay, kapata naman tubig. May kalaki hinahanap ko na bumaba ka. Ha? Bumaba ka? Oo, hindi. Nakalamit ka dyan pa ako eh. Pupunta na rin sa akin eh. Nahanap ko yung aking pinila. Malamig na. Pupunta na doon. Yung pala, ano lang. Nagkakatubig na. Hindi wala naman daan eh. Anong ibang daan eh? Wala naman daan. Nag-iba daw yung daan niya. Nag-iba. Malapit na yung benta. Oo. Mahirap yung Yung dinaanan na nag-bebe. Alin? Pumasok tayo sa industrial. Oo, doon sa kabila yun. Ano, industrial street. Tapos yung huli yung 2. Tapos pinakita ko yung pinasa ni Parang Noel na ano. Sukat. Kamukha niya, yung itim.